Hi guys, magandang araw at meron na naman akong tanggap guys na isang iPhone X. So wala siyang power, deadbolt. So try natin guys kung ano ang gagawin natin dito. So yung unit na to guys ay grounded. So patay siya. So bubuksan muna natin guys yung logic board niya. So paghihiwalayin natin yung pinaka logic board niya para makita natin kung anong sira nito. So pag ganito kasi guys, itong ganitong unit medyo masilan siya, kaya medyo mabusisi ang trabaho dahil ano pa to, babakbakin muna natin yung upper board niya, tapos saka natin hahanapin yung sira para malaman natin kung alin dito ang may sira. So gumagamit tayo guys ng mechanic na thermo, pinaka heating niya guys, heating board niya. Yan ang ginagamit natin. So antay lang natin guys na medyo lumambot siya, saka natin bubuhatin. So ang problema nito guys ay pole shorted. So tingnan natin kung anong mangyayari sa tanggap ko, kung anong magandang gawin dito. So medyo matagal talaga guys nito, mag separate nung pinaka upper board niya. So antay lang natin ng konti. So, medyo matagal kasi. Ayan, nagbi-blink na yan guys, nagbi-blink na yung pula. Ibig sabihin malapit na to. So ayun guys, yun. So may palatandaan to guys, pag nagbi-blink na yung pula, ibig sabihin malapit na siya maluto yung lid. So ibig sabihin luto na. So ito na guys, nabuksan na natin, hahanapin natin yung sira nito. So ito may leak dito guys. So parang nangingitim na sa sunog. So titester na lang natin to mamaya. Tingnan muna natin kung ano mga pwedeng possible na gagawin. So yung upper board guys, tester natin kung gumagana, kung grounded. Baliktarin natin, grounded yung kanina o grounded pa rin. Ito yung normal. So grounded talaga siya. So dito tayo magpo-focus kasi yung isang mainboard wala namang gaanong leak, medyo malinis. So dito banda yung umiinit. So tapat niya sa likod dito may yan guys. So yung diode may leak na siya. So nangingitim na. So tester natin to isa-isa. So may ground siya bahagya, may ground din. So itong isa, check natin. Ayun, may ground din. Ito may yun. Ito. So ito yung full shorted. So ito yung pinaka-leak niya guys. I-disable natin yung diode na to. Disable natin to. Ito yung pinaka may leak na siya, may itim. So baka ito yung cause ng grounded. So yan, di-disable natin to. Gamit natin solderin lang. So tingnan natin, tanggal na. So ayos na siya guys. Ito lang yung tinanggal natin guys, isang diode lang na may leak siya guys. So ito yung diode niya. So galing sa basa. So tester natin guys kung okay ba. So tingnan natin kung nawala yung grounded. So ayun, normal. Baliktarin natin. Yan, wala na siya guys. So wala na yung grounded. So ibig sabihin guys, yun lang ang problema. Yun lang ang problema niya guys. So wala na yung grounded. So ibig sabihin yung diode lang ang problema na nagkaroon ng shorted. So tester natin ulit. Normal pa rin. So yun. So walang nagbago. So ibig sabihin yun lang. So wala tayong ibang pinalitan dito guys kundi yung diode lang. So ayan, basic lang siya guys kung paano tanggalin yung shorted sa iPhone X. So ngayon lang guys, tuturo ko paano mag-reball ng upper board, mainboard. So i-reball natin ang mainboard guys.
So, napakasimple lang din nito guys kung paano i-revolve ang mainboard. So, gumamit tayo. Ayan guys. So, papakita ko sa inyo guys kung paano i-revolve ang mga ganitong ano guys, mga mainboard. So, simple lang siya guys. Kailangan na malinis lang ang trabaho para madali mo siya magawa. So, lalagyan lang muna natin ng lead para mapantay-pantay lahat. So, basic lang to guys kung paano mag-revolve. So, mga kapwa ko technician, so kung matyaga kayo sa mga ganito, mas the best talaga dahil bihira lang ang may gumagawa na ganito. Kung pag-aralan nyo kung paano mag-revolve, napakadali lang. So, dapat masanay kayo kung paano mag-revolve ng mga IC. Ito yung gamit ko guys. Ito yung gamit ko guys. Oh. So, 183cc. 180C. 183. Yan. Kailangan mapantay to guys sa paglagay para malinis na malinis. Tapos saka natin punasan. Yung iba guys ginagamit dito pamunas tissue. Okay din naman yung tissue. Maganda rin. Basta wala lang maiwang himulmol kasi pag may himulmol medyo medyo marumi. So yung iba hindi malulusaw yung lid. Kakaroon ng himulmol na babarahan. So kailangan yung trabaho wala talagang dumi-dumi. Para pag dinaanan siya guys ng init, sigurado siyang siguradong malulusaw. So ito guys, tatanggalin muna natin yung mga sobra-sobra para so basic lang to guys kung paano mag-revolve. Sa mga ganitong unit guys, medyo mag-i-invest ka muna talaga ng mga gamit kasi medyo mahal, may kamahalan. Yung plate na to, revolve plate, medyo mahal. Isang set na siya. So kung meron kang mga ganito guys, kailangan malinis. So nilinis muna natin para bago natin i-revolve, bago natin itakpan. So kailangan makita mo kung pantay lahat. So dagdagan natin ng konti kasi merong kulang. So kailangan pantay lahat siya guys para malinis na malinis, pulidong pulido yung trabaho. Yan. So saka natin ilagay yung takip guys. So ito yung takip niya. Kaya ito may takip guys para hindi umangat, hindi angat yung yung plate. So purpose talaga to guys na sa kanya, naka-design. So saka natin i-reheat. Yan. Kailangan yung reheat nito guys ay katamtaman lang. So yan guys. Medyo lang dito guys. Kailangan matyaga lang kayo pag nag-reheat kasi may time dito guys na matagal malusaw. Kailangan balik-balikan nyo lang para lagyan nyo ng konting kung saan siya pabor na tatama yung init. Para ikot-ikotin nyo para maganda na pagka-revolve talaga. So kailangan matyaga lang kayo dito. So the best to guys, pag nakagawa kayo ng isang iPhone, lalo mga high-end na, iba talaga ang pakiramdam na nakagawa ka ng mga patay. Tapos kasi dito sa mga iPhone X Max, pag baklas ang pinakamahirap, tsaka pagbalik. Yung paggawa ng mga sira, sandali lang gawin. Pero yung pagbalik guys, mahirap kasi matrabaho, ang daming ginagawa. So madali lang siya baklasin. Ang pagbalik na napakatagal kasi ang daming proseso. Kailangan maayos lahat. Kailangan pantay-pantay lahat to guys kasi isa lang dito ang hindi pantay, hindi kakapit sa mainboard.
mangyayari guys, sablay lahat. So, balik umpisa na naman tayo. So, kailangan maayos yung trabaho talaga, pulido para malinis yung trabaho. So, ito na guys, babaklasin na natin. So, ayun, okay na. So, ganun lang. Ganun lang siya kasimple guys. So, ito guys, lalagyan natin ng konting flux para malambot siya, para pagpatong nung isang top board, kakapit mismo. Kasi pag wala siyang ganito guys, mahihirapan siya kumapit, parang wala yung pampalambot. So ito kailangan talaga may flux sa ibabaw para maganda yung trabaho. So pag may ganito kasi guys, madaling kumapit dun sa yung sa upper board niya, madali siyang kakapit. Kailangan malagyan nyo talaga yan. So yung upper board kailangan malinis guys. Ito guys, oh. So kailangan tatanggalin natin yung mga luma. Tanggalin nyo yung luma, importante to para hindi kayo mahirapan pag naglapag, kasi kailangan pantay talaga siya, pantay lahat, para pag once na i-reheat na natin doon sa heater niya, papatong na natin, kailangan pantay-pantay din yung kapit. So kailangan walang isa man lang dito na nakaangat, kasi pag may nakaangat guys, yan na, di na pwede yun, mahihirapan tayo. Ito kasi guys, kailangan pulido, malinis na malinis, pantay-pantay lahat. So pag ganun, sandali lang siya. So basic lang, kailangan pag-aralan nyo maigi kung paano ginagawa, dahil napakasimple lang gumawa ng iPhone. So ayan, kailangan yung patong ng solderin guys, huwag nyo masyadong diinan kasi delikado yon. So pag nagpatong kayo ng solderin, dahan-dahan lang para hindi mapunit yung mga paa. Yung katamtaman lang na nakapatong lang para hindi mapunit. Kailangan pulido. Yan, sa akin guys, pinapatong ko lang siya. Pakiramdam ko na malusaw na, dire-diretso lang siya, nakapatong lang yung panghinang sa ibabaw. So para pulido talaga yung pagkagawa. So konti na lang guys, ganun lang kasimple to. So konti na lang, dahan-dahan lang natin. So kasi pag hindi natin to nilinis, sablay tayo. So kailangan maganda yung pagkagawa. So guys, kung may mga tanong kayo guys, pwede kayo mag-comment at sasagutin ko, para kung sakaling may mga tanong kayo at makakatulong, pwede tayong tulungan. Kahit nyo lang, i-chat nyo ako sa Messenger, meron, pwede naman. Sa mga kapwa ko technician na gusto matuto, sige, pwede kayo magtanong, walang problema. So ito guys, kailangan malinis. Tapos na tayo sa pagtanggal ng lid. So lilinisin natin to. So ang ginagamit ko na panglinis dito guys, yung ginagamit pa rin natin na Hudson Reducer, yung pa rin dito. Yung pa rin. Kailangan malinis na walang nakabarang mga dumi-dumi, para paglapat natin, dire-diretso ang trabaho. So ayan guys, malinis na. So ilalapag na natin guys sa heating plate nya. So ito na yung heating plate nya. So kailangan swak na saka natin papatong yung upper board. So yan. So kailangan pantay na pantay guys, na hindi talaga siya lumagpas sa bawat gilid. Kailangan kung ano yung original na sukat, yung pa rin gagamitin natin, na hindi sumubra. Ayan guys, inon ko na. So naka-on na siya. So antay lang tayo ng mga 10 minutes bago siya mag-normal. Mga 10 minutes lang yan guys, para lalapat siya ng gusto. Medyo may uusok yung board nito guys, kasi sobrang init talaga. So antayin lang natin na maglapat ng gusto.
So pag lumapat ng gusto, ibig sabihin okay na yan guys. So yan guys. Wala. Tapos na. So tatanggal na natin. So ayun. So tatry na natin ngayon guys. Pasok natin sa housing niya kung normal ba yung ginawa natin, kung may power ba. So itong unit na to guys, nabasa to. Kaya namatay. So check na lang natin kung ano resulta ng ginawa natin guys. So hopefully guys, kung bago ka man sa channel ko, pa-like na lang at saka pa-subscribe para ma-update ko kayo sa mga bago nating upload. So sa mga kapwa ko technician na sumusuporta, maraming salamat. So sana wag kayong magsawa manood ng mga video natin. So tatry muna natin to guys. Lagay ko muna LCD para makita natin kung may power ba. Tingnan natin kung yung ginawa natin ay swak na swak ba, kung gagana ba siya, kung magpa-power. Ano sa tingin nyo, kung gagana ba kaya? So tingnan natin. So power on. Tingnan natin kung magpa-power. Bang! Ayun, buhay. So Dali, panalo tayo dito. Dali, nabuhay natin. So ganun lang siya ka hirap. Medyo mahirap lang. Ayun, may password, di natin mabuksan. At least guys, gumana. Sulit yung hirap. Grabe ang hirap. Ang hirap ng ano. At least gumana siya. So medyo ma-proseso lang to guys. So I hope na sa konting video na to nakatulong ulit sa inyo. So salamat guys.